everyone! Welcome to my YouTube channel, Yvonne Bautista, ang tenderang vlogger. Tenderang Bisaya. And welcome to our YouTube channel, ang Ilocano't Bisaya. So wala lang, natuwa lang ako. Bigla lang akong napablog ngayon kasi nagkasabay kami mag-repack. Mag-repack. Wala kasi nagbalot ako ng tig-piso kasi madami na namang barya. And then yung mga pinamili ko kaninang mga kilo-kilo, asukal, harina, cornstarch, and mantika, and asin. Ayan. Sinimulan niya naman ang balutin. Ito yung tig 5 na bago. Ayan. So ito yung aming banding. Mag-asawa. Ilocano't Bisaya. Or di kaya ang Indiano't Koreana. Ang topic natin ngayon ay, ano po ito, collaboration ni Ilocano't Bisaya ni Yvonne Bautista. Collaboration ito guys, may ganong nangyayari. So, alam ko na, ang pag-usapan natin ngayon dahil nga, opo, short or long? Short lang, dalawa. Mas malaki ba ang benta namin kaysa nun sa nagtrabaho kami? Ang trabaho ko kasi dati ay mga cashier kung saan-saan. Cashier sa kung saan-saan. Cashier sa basta hindi ko na lang banggitin kung saan. Banggitin ko na nga. Nag-cashier ako sa Colon House, sa Mang Inasal, sa wholesaler, sa groceryhan dun sa may probinsya. Noong umuwi ako ng Davao. Tapos nung nag-SM ako, cashier din yung in-applyan ko sa supermarket, kaya lang konti lang 'di ba yung mas available na cashier, mas madami yung sales clerk. So sabi nung nag-interview sa akin kung gusto ko na agad ng work, pumasok na lang ako sa sales clerk. Kaya naging sales clerk ako. Pero madalas ang ina-applyan ko cashier or receptionist, ganun lang. Tapos kaya naging sales clerk ako dahil no choice lang, matagal pa yung bakante nung cashier. Tapos siya naman, ang ever since ang naging trabaho niya ay gwardiya na talaga. Gwardiya na gwinardyahan pa. Ang tawag niya, ganun naman. Gwardiya na, ikaw magsabi, gwardiya na gwinardyahan pa. So, yun ang trabaho niya. Magkano ang niya, minimum mo na isang araw, magkano? 800 kasi siya dati sa Megaforce. Kung sino yung nakilala na sa Megaforce dyan, talaga yun, high quality na mataas yung standard nila. Sa height pa lang, anong minimum na height na kinukuha nila? 5'8 pataas. 5'8 pataas. Ilan height mo? 5'8 ka. Naman so naka minimum pa pala. Ganon. So pag mababa ka, 'di ba may mga gwardiya na maliliit. So yun sa mga low, hindi masyadong mahigpit na agency ng guard. Kung mapansin nyo nga, may gwardiya na naninilaw yung uniform. Tapos yung mga paraphernalia nila, yung mga badge nila, hindi nangingintab. Sa kanila, bawal yung hindi makintab. Dati ang trabaho ko bago siya pumasok, maglinis ng mga paraphernalia na. Kasi kailangan makintab yung mga paraphernalia niya. Tapos yung uniform, sobrang puti. Bawal yung madilaw na madilaw. Parang yung uniform, kailangan laging bago tingnan. Ganun sila. Pati yung sapatos nila kailangan sobrang kintab. Bawal yung gusgusit. Diba mal? Sobrang quality guard as in. So magkano yung sinusweldo mo sa quincenas? Interviewin po natin yung dating gwardiya na ngayon ay tendero na. Magkano yung sinusweldo mo? Naiya siya. Magkano yung sinusweldo mo po? Magkano po yung sinusweldo mo, kuya, sa pagiging guard mo? 15 days. 15 days. Magkano po yung sinusweldo nyo dati nung gagwardiya kayo? Andiyan sa payslip pa na. 14, 15. Andiyan sa payslip pa. Pakita ang payslip mo. Magkano minimum? 14, 15. 14, 15. Anong mo? Nagsisi ka ba?
na pinagpalit mo yung pagiging gwardiya mo, 14 to 15 quincenas. Biruin mo, kung minimum wage earner ka lang, 537, di ba? Minimum guys, 8 hours duty isang araw. 537, so nasa 6,000 plus isang quincenas nila. Eh sa'yo ang laki, halos doble, sobra pa, kasi 14 to 15. Nagsisi ka ba na naging tendero ka na from security guard, from manong guard, SG kuya, alam, saan po ba ito? Ito yung mga gwardiya na tanungan ng nawawala. Bakit ba kayo tinatanungan palagi? Lagyan ko lang yung signage nga sa akin, tuwing parang kwan, Kuya, tanong piso. saan po ba yun? Tuwing tanong may piso. Lagyan ko signage sa doon sa Kung kasi lang pag nakita si manong guard, tinatanungan eh. Wala pa akong na gwardiya na hindi tinanungan. So yun, kasi may bumili guys. Nagtinda muna yung ating 5'9 gwardiya. So bakit ba? Ano bang masasabi mo? Bakit ba? Ano bang silbi ng isang gwardiya? Ano ba yung gwardiya? Tanungan? Hindi ba? Pero siyempre siya yung ang akala kasi ng mga tao. Lakasan mo yung boses mo. Kasi ang akala kasi ng mga tao, siya yung nakakalam sa lahat doon sa area na yun. Kasi, Oy, di ba dapat lang naman yun? Kung saan ka na-assign, alam mo lahat yung area mo. Tama. Sinabi ko sa yung Mercury, asan yung 7-Eleven, yung lista. Dahan-dahan, matbutas na sa ibabaw. Grabe kung makuha kang yelo dyan ah. Nako. Saan yan? Di ba lahat? Sandaan lahat. 25. Kano yung lagay, Tres? Di ba lahat yan yun? Nako. 95. So ano ba yun? Masaya ka ba na yung gwardiya lagi na lang tinatanungan? Parang yun yung silbi nyo. Ano masasabi mo dun sa gwardiya na trabahong tamad? Hindi ah. Kalukuhan yung sinasabi niya. Lakasan mo yung sinabi mo. Hindi. Kasi, Kalukuhan yan. Napakaraming trabaho ng gwardiya. maraming trabaho. Lalo na yung kasi dun sa Mega Force nila, shout out sa Mega Force. Ang daming gawain, ang daming ginagawa, ang daming nililista. Kasi sila agency, standard agency, 'di ba, Mal? Shout out sa mga OIC ni Bagtan Garcia diyan sa Optom. Pwede ba banggitin 'yon? Hindi. Ang dami nilang ginagawa, ang dami nilang activities. Kasi meron akong friend dati na nagsabi ang gwardiya ay isang trabahong tamad kasi lagi nakatayo pero ang laki ng sweldo. So ipaglaban mo 'yon. Ang daming ginagawa ng gwardiya kasi lahat ng mga pumapasok doon kailangan ililista mo. Lakasan mo. Lahat ng pumapasok doon kailangan kumpleto ng dokumento, Oh. kumpleto ng mga ID, Oh. kailangan nakalag, Oh. log in, Oh. log out. Oh. Tapos English pa yung sinasabi nyo, 'di ba? Call center. Nga pala kasi sa call center siya na-assign sa English. So, ibig sabihin marunong ka mag-English. So, nagsisi ka ba na ngayon dati gwardiya ka, ngayon tendero ka na? Saan ang mas mahirap na trabaho? Ang pagiging gwardiya mo or yung pagiging tendero mo? Tendero. Sumasagot yung anak na. Mahirap Pagiging, yung saan mas mahirap? Pagiging gwardiya, pagiging tendero. Lakasan mo yung boses mo. gwardiya. Mahirap yung pagiging gwardiya? Eh, sabi nga, trabahong tamad yung pagiging gwardiya. Matrabaho yun, kailangan maaga nga parati. Yun po. Ang dami ginagawa pa siya. Kita mo naman, wala kang tulog masyado. Oo nga, baka yung kasi 12 hours sila na duty, kaya nga medyo malaki yung pasahod nila, di ba? Anong masasabi mo ngayon, Mr. Ilocano, na nung nagagwardya ka pa, ngayon na may tindahan na, saan mas nakakaipon ka? Dito sa tindahan. Sige, ayusin mo yung sagot mo. Yung malakas maririnig kasi mahina. Dito sa tindahan. Bakit? Bakit? 18 years na, mahigit pa nga sa 10 years yung pagwawala ko. Wala kong Naipon mo lang, ang naipon mo lang dati, no? Ito, talaga ito. sa CR na ito. Yung bahay mo, no? 10 years ng pagiging gwardiya. Wala daw siyang ipon. O, nanggaling sa kanya yan, 10 years. 10 years pala ito. Mahigit pa. Mahigit pa, no? So, ang laki na pala ng back pay mo. Malaki na back pay mo.
Kunin na natin. Wala kang kalapang dun, akin lang yun. Kasi 1 year pa lang naman yung tindahan namin, magto 2 years. Nag-leave siya nung pinapagawa tong bahay na to. Yung bahay na to ay galing sa naipon ko sa paggagwardya niya. So, kaya lang, nung nag-start ako na magtindahan, ang hirap pumasok ng mga delivery kasi lubak-lubak yung daan at saka nasa dulo na nga kami. So, pag aalis ako, walang maiwan sa tindahan, naka-close. Nakita naman niya na malakas yung benta, ganyan. Kaya, nag-decide siya na hindi na talaga tuloy ang pumasok. Yung leave niya, natuloy-tuloy. Kaya, anong tawag doon? Parang na-awol ka. Awol yung tawag doon kasi hindi siya pa kasi nagre-resign. Kung mas mabilis makaipon kaysa nung nagwardya siya. Kasi ang konti ng ipon, tsaka after nung, di ba magtatabi na ako ng 3,000 pesos sa sweldo niya. After nun, parang iba pa rin. Iba pa rin yung pag-iipon, pag-save na nagagawa namin na may tindahan na kami. Diba, mahal? Kaya, kung papipiliin ka nga, mas sabihin mo nang maayos, yung pagiging gwardiya mo, 14 to 15,000 kinsenas, o yung pagiging tendera mo, anong mas pinipili mo? Hindi ro. Pagiging tendero, yun. Baka tinatamad ka lang, ay tatayo-tayo ka, magiging gwardiya. Nakakapagod din isa din. Oo, at saka mas nakapagod. Pero dito, kung tutusin, 24 hours ka nang titinda. Relax naman, nakaupo ka. Relax na nakakaupo. Sarili mo. Sarili mo, kumbaga ikaw yung amo. Nag-manage na. Nagmamanage. O, diba guys, retail pa lang kami. Hindi naman masyadong malaki yung benta namin. Lalo ngayon na nag-lockdown. Diba sinabi ko na yun sa vlog ko, doon sa Ibon Bautista. Ano yun 3,000 a day lang. Kasi 5 hours lang naman kami open. Plus wala kaming alak. Ngayon nga wala kaming gin. Kahirapan sa pagkuha ng beer ng Red Horse. Meron lang kami MP. Tapos wala pa ibang Yossi dahil out of stock. Gusto rin man namin bumili sa iba, hindi naman makabili. Nung once na nakalabas ako, nakapunta kami ng Pure Gold, wala rin namang stock. O diba, kahit gustuin mo na makabenta ng wala rin. Pati soft drinks, pahirapan na talaga dito. Ang haba ng pila, minsan maabutan ka ng cut-off. So, ganun po yung buhay, tendero at tendera. And, opening, oras ka nagbubukas sa umaga? Opening kasi siya. So, dapat nga ako yung closing, kaya lang, inaantok na naman ako. So, parang nangyayari, siya yung opening to closing. So, hindi ka nagsisisi, mahal, na opening to closing ka dito sa tindahan. Sanay naman ako sa pagdating sa ganyan. Minsan sa duty ko, 24 oras pa. Nakatayo ka sa 12 oras. Sa 12 oras. Tapos nakatayo ka pa. Overtime ka pa ng... Advantage sa kanya na dati siyang gwardiya na 12 hours straight duty, pero kung tutusin 13 hours to 24 hours siya sa trabaho. 24 hours, minsan palagi pa siyang 24 hours. Dami ko punta. Yan, naks na mo. Inahapdan ko doon ng pagka. O, lagi kasi siya 24 hours duty, straight. So, pag hindi siya makauwi, magsasabi niyan, pupunta ako sa trabaho niya, hatidan ko ng pagkain. Kinilig ka? Ay, ba't ito? Napa-oo ka na. So, hanggang dito na lang ang aming vlog. Ang dating guardian na ngayon ay tindero, pero hindi nagsisisi dahil mas pinili niya na maging tindero siya. So, kunin na nga natin yung back pay mo. Ang cellphone ulit yun. Bili mo ko cellphone sa back pay mo. Di ba 10 years o ilang taon ka na? Mahigit pa 10 years. Di mo na alam ko ilang taon na yon. Sobra na yun sa 10 years, hindi lang yung 10 years. May bawas yata yun pag kasi naabol ka, mahal. Hindi ko. Wala naman sa kanila yun. Sa batas na pinirma, sa kontrata. Wala sa batas nila yun. So, ayun lang, nakadami na siya ng pagre-repack ng asukal. Kakakwentuhan namin. Thank you for watching Ilocano at Bisaya. Ang tenderang vlogger and ang guardiang tendero.